Good morning everyone from the beautiful island of Sambawan. Yes, so we're here and it's morning, of course. Dito kami natulog kagabi. And luckily wala yung bagyo kasi wala siya gaulan. For now, I know we're looking at this kind of weather for today. So, it's still early though. It's 6 in the morning. This is where we set up our tents last night. Yan. And yeah, unfortunately, di kami umabot sa sunset kagabi kasi it took us an hour from the mainland coming here. And almost 5 na kaming umalis sa mainland. So pagdating namin, wala, madilim na. And we're supposed to chase another sunrise today, and unfortunately pangit yung panahon kanina. So yun. Good morning guys. Kumusta namin yung tulog niyo? Siya pinaka-fresh eh. Agang natulog. Pagod galing. Wow. So, ito. Nakakapagod din pala siya, no? Okay ka lang, Nins? Hindi mo na kaya. Yan. So, there. Just have. Ito yung Sambawan Island. Yung nakikita niyo sa mga vlog post. Yan. Pero aakit pa tayo din. So, here is the beautiful Sambawan Island. Nakapagod din siya. Ewan. Kita yung dilaw na panty mo, girl. Dapat achieve, ah. Walang uuwi pag walang ganyang picture. Good morning. Actually, nauna na sila dito kanina pa eh. Si Franz, atat na atat ng umakyat. Yan. Grabe sila mag-photoshoot oh. Sambawan is beautiful. Kaso nga lang, wala pa kaming pagkain. Si Kuya di pa dumating. Almost died talaga. Kahit nga dito maganda siya oh. Ayun. Gusto kong mag-jebs dito. Look oh. We just came from the other side of the island. At ayun, may wis buhay pala yung mga photo spots dito. Nakakaloka. Ano ba yan? Hindi mo nakitang may kahoy? So, balik kami dun sa tent area namin. And hopefully, walang gamit. Iniwan namin lahat. Tada! Dito kami dumating kanina. So,
na video kagabi. Kasi naman madilim, of course. So ayan. Hindi kami dun sa tent namin. Hi! Let's call it a day here in Sambawan. Pabalik na kami ng mainland. So, tapos na yung day namin dito sa Sambawan. Sad. So much to do in Sambawan but di namin naikot yung buong isla. But we're going to a waterfall today. Doon sa Naval. So we're going back to Naval. But before that, kailangan namin bumili ng tickets kasi aalis din kami pabalik ng Cebu tonight. Sakay ng barko via Roble. Saya, di ba? Over the weekend lang, karating kami ng Biliran. Kami lang. Ang jalan niya, tapos baka pare, ang jalan pre. Dito sa iwan na rin. Ay. Yung ano na lang kaya yung bag sa likod. Okay. Hindi naman ako. Kumusta naman yung experience sa Sambawan? Saya naman. Nice ka ayo. Nice ka. Paano? Nice dude. Nice dude. Ito yung kulay ng tubig dito. It's super clear. Parang tubig sa balkasan. Oo. So sad nga lang kulang yung oras natin but that's fine. Okay. We're going to a waterfall. Dito na. We're back. So gumamela dire. Ay, gumamela. Ay. Pao. Napao nginoon. Nare pre, sir, pwede lisura dire. Hindi ako magulan kay lapok ini. Oh, okay. Wapa ni simento, sir. Ini karon ba ni simento dire? Ipingin na mo motor ta sa bayag. Maglakaw. Oo, lakaw sa. Ayaw alagay. Ikpak mag yun dito. Ano ni dire? Ah. Wala, ito lang yung Ito balik ko. Wala sir, wala sir. Ada lang? Okay. Sige kaya. Kuwata niya. Hello. Naiwan sila dun oh. Sige kuya, parang hindi ko kayo mahirapan. So nauna kami dito. Yung isa nasiraan ng motor. At saka si Basti naiwan. Ayan. Okay na po yung malaki. Naiwan si Basti. Balik ko na ko tapos. Oh. Sa ko balik ko. Kuha ng mirror. Kuha na. Okay, so we're going to the falls. Ulan-ulan Falls. So actually na siya doon. Sabo to?
Look what we found in Ulan-ulan Falls. It's a personal pool. So, there's the falls doon. So, may nagsabi sa amin, si Kuya, sabi niya na may something na dito na malalim. So, ayun. It's like a personal pool. Ito lang. Kami lang yan dito. Malalim siya dito, bandang part. Ayun, si Basta. It's a natural pool. Mabigat ka. Climbing stairs again. Going back to Naval to get our tickets for the boat tonight. Going back to Cebu. Ha? Pagod. Bangin na siya. Oh my god. Parang wala lang. Barato. Mura. Ngayon na nakapag-video. Kasi gutom kami kanina. So, ayun. Mga isaw, chicken, ano pa ba? Chorizo. Sa ihawan. Ihawan ni Betty. So, we're going back to Cebu. Balitaan nyo na lang. Ayan. And diba, ang ganda din ng ending natin. May sunset, may barko. Ganun lang. It's life. Via Roble. So, nag-enjoy ba kayo, guys? Of course! Yep. Kailan tayo ulit aalis? Wow! Bukas na! Di ba ka nakauwi? Bukas na agad. Huwag naman bukas, wala pa kaming pera. Thank you so much. Anong island? Biliran Island and Sambawan for a very memorable trip. Of course! Yes. Anong dahil dyan? Where did you go?